amin ngagdingding iti ay topiko iti IFM News para kada ito'y very inspiring Friday at may inspire ka? wala na adan na duktalak. Habo. Oh. Talaga? Pagkakakitaan ba yan? Nag-investigar ka. Nagbayat na ito? Ang DJ, fulfilled ka nga ada basit na naragpat mo tibiyag. Apa yung si kanya? Ada naragpat mo tibiyag. Talaga? Pinang investigar mo ka ada nagbalinan. Ada na talak. Isa ka ng investigador. Sabay-sabay. Adi ka DJ Friday ko, adi kita awan ti trabaho na itata. Adi kita naka 4-day work. Ay, wena ya. Empleyado, adi kita happy weekend. Meron pa ba? Adan sa kanong mo pala. Meron pa, no? Kita kami nalari kidi kalman. Di dati ka hospital ta Kapitolyo. Kita kami SM di kalman. May trabaho ba kayo bukas? Ay wala, hindi 4-day kami. Very quiet guy. Siya mo ba? Ayan na? Dati pa. Itan sa office ti governor. Okay. So mo laag ti social media ko ada. Yes. Siguro kaduan na ni batch ko. Good morning, Minet Agbayani. Ni Mimi. Manipod apo dito na Office of the Governor. Ayun. Good morning. Okay. Kaya kay amin na sa panet. Napay. Di kita agbuy-buya. Di kita agbuy-buya ka data. Yes. Siyempre, DJ, tsaka mo, no, mapilpilitan da nga magbuy-buya ti kinagwapo ta. Aba? Yan ba? Abi naumadal sa siguro nga masilsilapan muging me. Di ba na itong bigat? Kamuging mo't lang tayo. Ayun na yan, Fernando. Good morning, Badet. Ayan. So, kaya kita aming agi plus 30. Ano dito yan? Luto. Luto pe, man. Kita karinderya. Ang mukha nakatuto kayo ito mga idol. Good morning. Kaya kay amin na sa kapada. Kita jogging. Kada di kaya walking. Di kaya agitinda. Di kaya mo DJ agmurmuray ko mga isang pag murmuray da. In on the radyo da. Kaya nakita da pa lang at madipot ti sayati ka. Medyo ang sakit nito likod da. Isusuop da. Sa aging amin din naman. Nag-out na. Oh my God. Okay. So, ilang tangal daw mga idol. Amoy ka di nga uray nakabarbara ini panawin. Amadlawan yung met, nakabarbarat panawin. Kita papanan nga ta, nagiti uleg. Diba? Usapang uleg tayo na tangal daw. Uleg. Usapang ahas. Ayan. Ti uleg, ti panagbiag tayo. Diba? Nung dumati uleg ka, adamot na serserbi na dita. At isoda ka, agala ka di kita insekto kasi insekto. Iso nga uray uleg. Kaya di kita piste ka naman, kasi ka mati bao. Ay, ab gayam dapat. Bunga na balay Di damdamag ito. Tuwing summer ay matinding init daw. Napapansin talaga na paglabas ng mga ahas. Ang lalo kat na parang kami dyan unag dadi. Siyempre mabaraan. Ako nagpudo dito on aircon. And because apay ko nam. Because they are cold-blooded. Yes, DJ. Diba? Cold-blooded animal da mga idol. Ang kasapulan. Ano dala jay? Cold. Iso ka mo nung apay. I have my eyes in my veins. Di ka di ulig ka. Cold-blooded ka. Super cold ka. Amom na cold-blooded. Di ka cold-blooded. Di ka cold-blooded ko. Kasi lang nonchalant ka lang. Nonchalant, yeah. Pimatay da ka. Awanti reaction da. You are very cold-blooded. Poker face is una. They are very cold-blooded. Especially di kaya kasi lang kung nagbabasketball kayo. Dahil naka-clutch ka. Dahil kung 2 seconds lang. Lamang kay may isang puntos. Tapos nag-shoot ka. Na-shoot mo. Lamang kayo. Tapos awanti reaction mo. That is a cold-blooded assassin. Yan, animal ka. Wala kang awa. Talo kami. Anyhow, Idol Glenn, apa yung ti summer
mapandapay iti syudad dagiti nga uling. Mapandat CR, kasjay, kada ko isong artikulo na mapandakan di urban areas dahil iti medyo anya digito yun itakan kanal andadan nyo digita kanal ti paggenanda at tayo sa ti medyo naunag ita ta syudad daya dagi kanal digi yung pagwan mapanda pa ita inidoro no kwa wen nakan dita kwarto yung mga idol paglimangan da digita kakasjay ada pa di no kuma ita post ti bedyo ije kasla ko ana ije ti paglimangan no adda digi iso nga kitaan nyo digita nai digita bunton na ibunbuntun nga bunton nga na ibunbuntun nga digiti bado yo ay wen basta digiti ka kasjay nag-anansan nagwaradiwad nagwara kang tao kada pala binuntan mo oo aduhan pera de los buenos adu ti kasjay nga tao dite pa mo tila te bubraan nang agbarbartag ke di na mo masangot ti aglaban di pa masangot ti digos ada mamukas siya ay kaya nga naman ang digos so dati so agi kwata man no kasano ti pamay anta yes those city ada makapalarma di kasto yung mga idol ay public awareness lang po aglalo DJ ko kana yung mga kadkadwa tapos ulagan na ka anyway dito nga min ko anya DJ ko na kiring ko na sa amin ano di jay DJ aga ulang agruarda ay ada mining na kiring ko na kiring kasi dita ko ita buluwagan ada kiring ko hearing oo dahil baranggayan tayo kiring kiring north ay di barangay ko kiring suro ala anak ko ni himawari adapay ka balay nga snake di ba pati ka balay oo baka hindi pa kainin na rakop mo Diyan kayo marakop ka DJ ay ka DJ klase ng uling. Baka mabaklay na kanya kay. Anyway, api kanong gayam nga rumrumar da aglalo ka dito kinabuhi. Why? Dahil dito kinabara ti panawen. Ang ahas ay cold-blooded ngamin kaya naghahanap sila ng lugar na hindi sobrang mainit. So lumalabas sila para maghanap ng mas malamig o may mga tubig. So digijay talaga nga danum na. Digijay beneficial ka na kuwada. Naglalo ka digijay asidig ti bumba kasi ada jay no kwa uno digijay gripo. Ada asidig ti gripo tan nalami si jay. Uno di pagayusan ti danom. No kuma agin innaw ka. Tapos umabayking ka. Sana igawan na tayo mama. Nagputang na tayo umulay ka rin iman na. Hindi mo't abong ka kwa. Nagayang kagatin na ka. Alam mo po. Italikod mo ko na. Palikodan na ka. Anyway, so dati pa kami kinabara na. Hindi man rumordig yung ulo. Ang sarsarak dati pagkain, makan nga. Kasi nga narigat ti nabara. Ngayon, dati may isang ulig nga dati kwa, ano ta disyerto, day rattlesnake. Ay, di tinabot. Di ay venomous pa gayam di jay. Ngayon, apa niya ta agbyag dati nabara kat cold-blooded da. Actually, di nga rattlesnake is sa exception. May isang exception species ulig. Kuha nga talaga nga na-design nga para ijay. Kasi lang kung maganda tayo, ada mo na-design nga para ijay Alaska nga tao. Hantay mo nga kuha. Kaapay na tayo na-design tayo mga para tropical. O, di ba? And, ada kasi lang kung DJ bear, DJ polar bear. Na-design talaga nga para ijay. Dati rattlesnake siguro kabel mo dito Pilipinas baka kaya ang agkwata. Hanmat nga kasi ti habitat na, natural habitat. Te ulag a friend mo para king ko. DJ, dapat DJ ulog nga gayon mo nga kwa taga dito lang nga dati hindi ko nagnapanhaway o rin baga alright so apin nga ta nga I mean
At nakulam dati Idol Glenn nga dati na aga po iti nalami isa panyam po. Dito pigay doon isupay dito ulag gayam no gayam rumor dagsarak dat pa iti makandaya. Digiti kang kananda ka digiti ulag, digiti butiki kasi digiti kang kananda. Day oab. Oh. Manok. Ay, manok. Awon, mga dapat yung manok na kita. Di pa kang kananda agad kasi di kita itlog. Susto nga dati, daka mo, I don't know if this is urban legend. Pero daka no, titarakon mo nga parang, daka mo no, anang fight on DJ. Dati parang ling-ling kisa na ka. Dati, measure na tikadakkel mo and then eventually kagat alununin na ka. Susto ka na DJ? Beklat. Beklat, wen. Susto ka na DJ? Dati talaga alununin na ka? Tsaka mo lang. Talaga nga dakil di beklat ako. Talaga sigurong malon na ka. Yung alam mo kasi malon na ka? Baka iso na pa talon unem? Kastoy. Hindi pa napulutan. Hindi na pagpakita kitang kilkon. Pertin na net. Nag-iwasan ko na. Hindi kaya mang lugar. Di MP. Di le pagpagit ngem nakaraman ka ti uleg nga kwan nga hampay banyas ayos uleg na imas deje haan nga kwa deti haan nga ti beklat talaga nga na imas kente bagbagak deti uleg nga talaga ti uleg ay okay sa bali kasi deti amo mi China at deje kasla snake kwa deti snake di kita araramiden da makaagas kan na buyang ba ni may sanga na may sanga stasyon iti di may isang channel TV Big Network Big Network yung Jayame Jayame dati kani Dennis ni Araulio ni Ma'am Cara. Ay, ni Cara. Akat injaya anda de uleg. Wen. De uleg soup. Wen, di kaya. Nagtuloy data uleg soup kaya talaga snake soup. Iso di makaagas pa. Talaga? Wen. At ti ko na dagat. Diyan mo no. Kasi laad power ti may isang pero sabi nila. Ngayon mo, i-soup mo dagat. Makit kitang mauleg no kwa. Di tayo mong pinadas. Padasag to. Ngumadinsa iparit yung DNR. Ay, wait. Aglalo ka dapat dito kwata yun dito wildlife kasla anya dito no konte kasla no makakita ka ti beklat no dito uling nga kaso aglalo ka dito anya tay dandani nga may kumakwan digite dandanidang agextinken ket masapul nga isublim kada kwada ada kami di to preserve wildlife. To preserve. Ada pa di ko, di ba? Ada di kasla na inyus tayo nga something nakaalang inlako na. Idinlako na natiliw. Naalang. Sayang mo 3 mil sa pinanglako na ko nga. Nagigit na mga idol. Alright, so itong tuloy na apo dahil tayo nga hindi mapagsaritaan. More uleg. Ayan, more uleg, more happy. No, ada uleg nga kagayo dito. Madi yung ilaklak ko. Diba? Tabi isubli yung wildlife. Isubli yung wildlife. Ang nilalukot na barbaric actions na. Oras na yun mga idol, 5:32. Kablautan lang basit Idol Glenn. Ni Clarita Tangonan na yung baga bigat. Ni Kunan Himawari na yung baga agsapo Idol Lawrence na Idol Glenn. Good morning. Good morning. Shabu? Shabu. Salamat Jesus at Biyernes ulit. Okay. Of course. Ito tako. Ako kay Seymour awanen. And of course, ni Mawari Snake Alert. Ijayan Miti Snake Idol. Ada pa isaka na. Nagsaka ng snake. Dapat natawa ko, naka-rubber shoes. Naka-cellphone. And of course, ay awang pasta ka inarakop na barati panawin. Talami isda mo, anaya. And hi, hello kay ka ate Vicky Menor Fortosa Edrada and regards kay Kuya Ace Edrada. And of course, ni Daisy Juan e Bagabigat. And I'm pagkuntungan at ibang JDNR, J. Kambalay mo. What is sublimo? Sublimo. Sublida, kabab... Ay, topiko! Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Matuyo. Topiko! Iti panag subli apo iti ay wait lang.
Mga gani Idol Glenn nga Nagpapanat ay agpaag. ang panatang ka nagbara? Haan? Oo. Nagpaklang. Agan ka Idol Glenn. Agalukat adot ulit. Dati likod mo ianam ikam ti labakara na. Kasla uding. When tapno no ikam pwede bimpo na kan dati anaganan di pulbos. Ano na ang kangaling etan. Tapos no makita ti uling isang plate mo dati ana. Di labakara. Oh, di ba? Nema ini ang mga idol lang apo ang dati summer, hindi pa nakakita tayo na gitoy. Kapot malamang sa malamang, no makapandag ito nga ulag iti mismo apo nga balayo. Ore ana nga season, ijoy dalatan agtang de ijay. Actually dito ang itlog da may ijay. Actually dito nga min pinagbabar dito na barang nga panahon. Kat isu kanu pa iti may isa nga breeding season da. Ay akalak no hibernating season da nga tapay. Awon syempre te pinag-hibernate ag breeding the baits at hibernate. Ito lang gito ay arum. Among ato among nga aram mga ulan. Talaga? Oo. Dahil pagbayadan natin tanugaso. Amo ni Steve di kita. Steve, ano mo nga Jai? Actually dati nga min ulag na duma, siyempre dati summer ay agdalus tayo di gijay kwa, di kita ruruot kada kwa, siyempre na kwada mo tay kasla nagtagtuyo, di nagkwadan tay nagbrown dan. So dalusam kat ijay no kuno daddo maijay nga aga umakar dati pagyanan at syempre awang pagyanan dan at nadalusan mo ten iso nga umadoda or kuada mapanda di balayo mabaling nga kasjay aglalo no dayjay kuma adda san agkatok na pay mabalin ti sumrek tapos ka na nakanyam ko best. Alap. Amo yun mga idol. And amo yung kadi nga nagito yung uleg mga idol. Akit kayang-kaya da ka nga di alununin. Ayan. Aglalo no haan do dete kwa ko na do dete alununin na ka no beklat de python. Ay wen ngam ti dangerous di kiti cobra kas jay. Karisaen. Ana? Karisaen. Sabari kanyami. Karisaen. Karasaem. Karasaen. Sabari kanyami. Karasaem. Siyempre kat ko akamot namin. Nandiyan drama kid. So nasa nasa di pa nagbiyag mo. Kalayo ka nga mo ulig. Sakit dito. Karisaen ko na daw. Actually, Philippine Cobra. Kurang ninja, Karasaen. Karasaen ka sa balik kanya. Karasaem ka. Karasaem kanya mi karasaen ka dadok ninja. Karasaen ko na. Karasaen kanya. Karasaen. Kare. Seen. Ay, okay. Apa yan sa masabali? Ayam siguro locality kang jay. Ayam mga idol. Ngam DJ ayam may katita pangaw Cobra. Ay. Inglesero kami. Energy drink. Uy, ada Cobra. Kakainom mo tiyan na energy drink. Alright, so mga idol, how to Ay, wala dati man. Anong gagawin natin pag nakagat ng ahas? Dahil kaya mo. Awala? Agikisa ka na. Kasi ka no, di kaya first aid. So, kasano ba? Okay, dati mga idol wait lang Idol Glenn, intro ka. Dati mga idol, number 1 nga din genyo kang ranaan nakadagiti agdengdengeg. No makagkagat kayo apo. Yan ada yung apo ang what if makagat kayo iti uleg. Anya ti obra enyo. Hami mga mai-demonstrate iti personal nga detay ipagpangita kada kayo ngem ibasa ni Idol Glenn apo dagitoy step by step nga obra enyo. Tato na kay agpampanik. Kasi okay, go. Manatiling kalmado. Hang kayo nga agkuti uno day agpanpanik nga day di mo mubram kasi day kano pagkalat ng poison itabagim aglalalo nga na paspaspas ay nagkuti-kuti ka nagkuti-kuti ka iso nga ikalmam la tabagim
tapno makwa mahano na nga alisto nga ngumato dete poison itabagim. Igalaw ng kaunti ang nakagat na bahagi. So igaraw mo kano basit, panatilihing hindi masyado ring gumagalaw ang parte ng katawan ng nakagat. Dejay laang pagkitaam laang no, mabalin mo nga anya dejay yun, haan mo nga kuan. Kitam no anya dejay pangawag mo no kante agpipikil kasi One. No, agnanab kasi ano nakagat dejay yun, awan ti marikrik nam dejay yo rekad-rekad dilam deta. Ay, talaga? Awan. Okay, so tanggalin ang masisikip na gamit, alisin ang singsing, relo o masikip na damit dahil pwedeng mamaga. Ag dumakil gamin deja ije ngamin ti pagpun. No, for example, dito imam tinakagat, ito siguro imam ti aglobo tay tati pagkuan deje poison. So Okay. agtanggalin ang mga masisikip na gamit. Itago sa mas mababang posisyon ang sugat. Itago. So, panatilihing mas mababa sa puso ang nakagat na parte kung kaya. No, kung magas pagarigan kinagada ka dito imam aya. Ikabil mo lang, siyempre, asa nabababa mo ng deta puso, ibabam ta puso. Ibabam ta imam. When. Hanga. Ano? Gamno dito tinakagat siguro, nakat kasanong may iba. Ito Ay, tingin mo. amang ba nga ti kakadelikadwan ka tingid, kita. ulo, tapos ito Puso. Ngayon naman kagat kay ito yung Deta saka, okay lang siguro tata nabababa Kaya maitaray mo pa ila siguro ti pagbagib. Ngayon, no, extremely venomous snake, itinang agagat kang kadita mismo si Aryo, tapos kinagat na deta patong mo. Aya po. Oo. Dati pa dalhin agad sa ospital, no? Adaman pa kay kuan. Wait, Idol Glenn, adaman ti salud sudaking ka. Sakbay ka nga pa niya sa ospital. Is it okay nga detay obraan da nga detay note da tapos ito Prada? Adya ka mo deta ada kami nag-istorya kasta kanya kini ko. Kuno dedi ko duwada ng barkada. Hindi ko nakagat jay mabagbagi na. Kuno ko idi nakagat jay mo timawag na. Dok kasano detoy kwa. Deti nakagat mo deti mabagbagi na. Kuno-unutam ako na ada. Agadi, kunakot. Anat di ko kunakot. Anang pari. Anat yung bagandok. Matay ka garon. Mas mo dyan patong na. Not eh. Sika kaya puno ko. Umus mo nga ro. Kinagat ka na ti uling ka. Tinawag ni doktor ka katututang pala. Alat. Napayla ka din friend mo. Actually, handa niya kidding aside, no, talaga kano nga kasi Itaray mo. Uno DJ, tay talaga nga band-aid, tay talaga tapnuhan nga. Band-aid dyan na nga agtaray? Gusto ba? DJ, dati ko man, nakagatay ha. Tay kasla lang, tay irutam. Tay irutam. Amo may dogli ano dagit tay mga bubuya ka dagit snake. Snake. Basta dagit tay tartarakan ti snake. Ngayon anda makagat kita. Kaya siguro dati dagit jay dagit tay antidote da. Oo. Ngata? Siguro. Dapat di nakabutan ka kadete ko ni anya daya Cobra King kasi di gije ada di gide adati solsona idi wangam na tayo ng Cobra mga idol pagagat mo ngamin iso nga please hang kayong agay ayam ti uleg or else ti uleg ti mo kay ayam king ka anyo nga pag-aangawan dati uleg kasi dati ure man ibaga tayo nga napaamom isuna wala napakwangom na talaga nga anya dito yun adda deje time nga mapaguram deje kagatan na ka opo talaga nga dedi Cobra King dedi sa before pandemic sa deje dedi nabuyakin ni Joey DJ di ko sino Joey C? Ni Joey CQ shout out ka Joey CQ Joey C Kiawit Ije Solsona ada kami di ubing di da kamo dan sa talong nga kobra na doon nga kobra na ayam-ayamon na
di na mo napakpakadaan nga nakagat isuna. Uno siguro gagangi lang nga magkakagat isuna. Di na mo pampansinon ti muna ket awan ti kuana. Anya di tolerable kang kuana. Di ko katimbang ganatan. Iso nga, please, saan kayo? Okay, ayam ka dito yung aglalo ka digito yung ubing yo, aglalo ka digito toddlers, digito yung mga 3 to 5 years old. Aglalo ka makabibuya da digito cartoons nga ti snake kag gagangi lang nga cartoons ni snake ko natin ka iso kami ti madina ta TV no mabuya da nga ti amuda ka snake nga sila friendly snake DJ cartoon kati amuda friendly DJ nga snake which is madi mga idol aya sa binagkat nan inigaman nan awanon nakagatay ubing ay madin mga idol ngem mga dagito ikat it's just a warning kada kay amin na sa ngapada nga agan anad lata namin nga inulit-ulit dito mga idol namin na sa kapulo kat tuwalunsan ano ito yung programa mi agan anad kasi hammo mga idol no adati uleg iti mismo apo nga pagtengamon bueno iti mismo si Aryon bueno iti mismo kwarto yun agan anad kasi nga ti uleg saan laeng nga uleg ti uleg mabalim pa tao ti uleg mabalim pa apo a friends na imbagasan kasla bagas ti ay detoy inbalik hasta tatangal daw narigat mo det alert nga talaga data so alert to kayo ay mga idol iti dito banbanag again no baka deta in kwa deta talaga nga anya di in best friend mo best friend mo deta ulag atawa mo kakadom na yung ulag lang di kakadom nga kwa baka so Mega. Alright, Idol Glenn, kablawan naman bito itoy. Hello, good morning keng ka Ma'am Zenigan sa tao. Good morning kaka Ilian. Greetings all the way from Dublin, Ireland. Wow. Hello, for information, no snakes here. Wow. No snakes here according from the Irish kunana. Ija Ireland. Awan kano iti ulag ijay. Yes. According from the Irish kunana. Ada kasi nga talaga nga country awan ulag da. Alright. Diba? Sana ulo walang ulag. Yes, diba? And ni Loli Narag Madriaga yung bagabigat mo, ni Lloyd Agustin, best kunana pa idol elect match idol. Good morning, ma'am! And ni Julie Tongpalan Campos of Elia Magawisan. Idol Lawrence, kan Idol Glenn, nung makikita tayo ti uleg, patayan tayo di uleg, alam mo. Huwag biyagong pelang madam. Kasi meta, totoo, dapat mauleg na. And of course, si Persita Asuncion. Actually, dito uleg po, no, dahil makakita kayo, haan yung papatayin, laki di nga, haan yung laki di nga kwa, nga dito, hindi na kayo madangdang ran, basta palbusan nyo lang. Yes. Haan yung kwa dito, kasi, di pa nakita na kanya yung threat. Dito lang amin ulag. Sala, ang matake deta, no makita na kayo nga, mapan na kayo kwaan. Or kwa, no talaga nga, di, ulag sa bubatwon or what. Di, ay, nasa atakan na ka na. Yes, and good morning pa ni Persita Asuncion. Good morning, Sir Lawrence and Sir Glenn. Month of October pa yung mga Sir Skit nagita ti kagat ti ulag ti kunada kiring. Ti magamdatay. Kiring. Frank Llanos ni magabigat. Manipod Northern Luzon. Ni Maritos Talentino Liana. Arnel. Manipod Taptabagan Bana. Good morning keng ka. And Tristan Wyatt Vigula. Jerry Valdez. And agboy-boy ka na ni Sir Marlon Ordillas Coquia. Hello, sir. Manipod Hawaii. Good morning, sir. Oras na mga idol, alas 5:50 iyon. Dito ay IFM 99.5 Lawag. Okay, para ka di agding-ding ka nagbibuya no makakita kayo ti uleg no makakita kayo ti uleg nga di na kayo mo atake uno ko bye-bye nyo ta palabsen nyo ida uno ko at least ang kay kutkuti no laki di talaga nga mangkagat kang kan uno ko dayjay ti ag kuti-kuti kan sano makagat ka in kay kasit gan nga ospital laywon no dete itaray mo deta bagi mo no talaga nga nakaro deta unte talaga di mo may kwan agkwa ka tawag ka cellphone mo itawag mo itaray da ka uno tay anya di dyan standby ka kanang data tay hanggang agkutkuti no talaga nga nakwakatap no
narigrigat magkutikit-wikat ang umato alis ko lang agwaras DJ Poison Yes. itabagim. Anyway, nung makakita ka ti ulag, haang actually friendly damo di kita. Haan mo laki di nga dangdangaran. Siyempre friendly di kita. Hello, Beshi. Apo. Talagang naisingit. Gusto. Gusto, di ba? Gusto na. Nasisingpot da. Ay nakwada. Laki di. Hamo laki di nga tatake. Unida. Hamo nga kukuhaan. Kita mo lang, no? Don't. Ano dede. Agsinim kayo lang. So para kanya, snakes are kwada lang. Iso da lang timang balance iti ecosystem. Kasi makatulong da mo di kita. Iso da mo timang kwada kita. Di kita ab kada di kita. Gusto. Kada di kita butiki kasi anyway para kada ito yung usapang snake alert tayo agandad tayo ita summer taaduti agruar nga uli. Okay? So maraming salamat sa mga nakinig, sa mga nanood, sa mga ano ba yan parang napilitan lang na Nanood. na nakinig sa amin. At least ang damot siguro na i-share mi nga sang kabasit para kada yung Biyernes. Happy weekend mga idol. Yes. And siya ni Idol Glenn Batuyong. Kita kits tomorrow.